Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa lahat ng mga magiliw na tagapakinig. Ako si Tinay, at ang kwentong ibabahagi ko ay tungkol sa karanasan ko kasama ang aking pamilya at mga kaibigan sa hibasanan sa aming lugar sa isang probinsya, sa bayan ng Quezon. Lumaki ako na pangingisda at panghibasanan ng trabaho ng aking magulang. Kaya sa batang edad ay natuto na akong sumisid at gumamit ng bangka noon. Masasabi ko na rin na para na akong may hasang dahil sanay akong sumisid at lumangoy sa malalim na bahagi ng dagat. Kaya hindi ako takot na sumama kay Papa kapag nangingisda siya sa gabi. Ikalawa ako sa 4 na magkakapatid. Ang panganay ay si Kuya Tinoy. Ako ang ikalawa. Ang ikatlo si Jordan at ang pinakabunso ay si Lilo. Ang mga magulang ko naman itawagin na lamang natin na sina Tunying at Monica. Kapitbahay namin sa lugar ang magulang ni Mama na sina Tatay Bunoy at Nanay Pedad. Tubong Lukban, Quezon ang aking ama. Habang ang ina ko naman ay hindi ko nasasabihin dahil sa doon pa rin sila nakatira sa lugar. Mangilan-ngilan kaming kapitbahay sa lugar at pangingisda din ng kanilang trabaho. Medyo malapit lamang ang bahay namin sa dalampasigan. Kulang-kulang 5 minuto lamang ang kailangan lakarin mula sa lugar papunta sa dagat. Sa lugar namin ay may nakagisnan kaming paniniwala na may mga engkanto na nakatira sa bakawan. Malapit sa lugar kung saan kami naghihibasanan. Marami ang nagsasabi na yun ay sirena. Marami din naman nagsasabi na lamang lupa at ang iba naman ay nagsasabi mga diwata. Pero ayon kay Lolo at Lola, Serena at Shokoy ang naruroon sa lugar na yon. Maaga pa lamang ay nasa hibasanan na kami kasama ang aking magulang kapag umaga ng high tide. Kahit minsan nakakatamad sumama sa dagat ay wala naman akong magagawa dahil wala makakatulong si Papa. Kaming dalawa ni Kuya Tinoy ang katuwang niya sa panghibasanan noon, habang si Mama naman ay naiiwan sa bahay dahil maliit pa ang 2 kong kapatid. Paminsan-minsan ay nakakasama namin sa panghibasanan ang mga kaibigan ko na sina Nongnong, Isay, Teron at Raprap. Kasama din nila ang mga magulang nila sa panghibasanan. Pero hindi naman kami magkakalapit dahil may kanya-kanya din silang ruta na pinagkukunan noon. Babae ako pero mas marami ang kaibigan kong lalaki. Aminado akong kilos lalaki din ako noon pero sigurado naman ako na babae talaga ako. Ang kaisa-isa akong kaibigan na babae ay si Isay. Kagaya ko ay kilos lalaki din. Isang umaga, 4:00 pa lamang ay ginising na kami ni Mama. Ayon sa kanya ay kailangan naming samahan si Papa. Hibas ang tubig kaya maganda ang manghibasanan. Madalas ay balatan o si cucumber sa English ang palagi naming kinukuha sa tuwing hibas noon. Binibenta ito ni Papa sa bayan. Medyo mahal ang benta ng balatan kaya ito ang napagpasyang kunin ni Papa. Kahit inaantok pa ay wala kaming nagawa ni Kuya Tinoy kung hindi ang samahan si Papa. May mga nakasabayan naman kami sa daan papunta sa dagat. Pero pagdating doon, nagkaiwa-hiwalay na kami. May kanya-kanya silang ruta kaya humiwalay sila sa amin. Hindi din lahat sa amin ay balatan ang kinukuha. May ilan din naman ang kinukuha nila ay kinhason. Ito ang dinadala nila sa kabilang bayan at doon binibenta dahil marami ang bumibili ng kinhason doon. Ako naman kahit anong makita ko kinukuha ko na. Kung hindi man pwedeng ibenta di iulam na lamang namin. Nasasayangan kasi ako sa mga nadadaanan kong kinhason. Lamang tiyan din yon. Habang abala kami sa panguha ng balatan ay may narinig kaming nagsisigawan sa malayo. Ang buong akala ko ay kung ano nang nangyari. Kinabahan ako at muntik na akong tumakbo papunta kay Papa. Pero nang nakarinig ako ng tawanan ay hindi ko na tinuloy pa na lumapit dito. Ilang sandali pa ay si Kuya Tinoy ang lumapit sa akin. Nagtatrabaho ba yung mga yan o pumunta dito sa hibasanan para manggulo? Iritadong tanong niya. Sabi ko hindi ko alam. Akala ko nga kung anong nangyari doon sa kanila eh. Ang lakas ng mga sigaw. Pag sila narinig ng Shokoy sa ginagawa nila, yari talaga sila. Wika ni Kuya. Naanimoy sigurado talaga siya sa kanyang sinasabi. Nakaramdam naman ako ng takot sa sinabi ni Kuya dahil doon, sinabihan ko si Kuya na huwag umalis sa tabi ko.
Napagpasya na rin namin na dahan-dahan ang lumapit kay Papa. Hanggang sa ang mga tawanan na naririnig namin ay dahan-dahan nang nawawala. Hindi na kami lumayo sa kinaroroonan ni Papa hanggang sa tuluyan ng lumiwanag ang paligid. Mag-aalas 7 na ng umaga nang napagpasya naming umuwi na sa bahay. Wala na rin ang iba pang nanghihibasanan nang umuwi kami. Napag-usapan namin na siguro nauna nang umuwi ang mga nanghihibasanan nun. Nawili kasi kami sa panghuhuli ng balata na kumpul-kumpul sa dami ng umagang yon. Tuwang-tuwa si Papa dahil marami kaming nahuli. Pagdating sa bahay ay kaagad na rin yung nilinis ni Mama at Papa. Pagkatapos ay magkasama na silang umalis doon. Pupunta sila sa bayan para ibenta ang mga nahuli naming balatan. Habang kami magkakapatid naman ay naiwan sa bahay. Kapag ganitong pangyayari ay dinadaanan nila Mama sila Tatay Bonoy at Nanay Piedad para ihabilin kaming magkakapatid. Alam kasi ni Mama na muli kaming matutulog ni Kuya Tinoy kaya walang magbabantay sa dalawa naming nakababatang kapatid. At yun na nga, hindi nagtagal ay dumating si Nanay Piedad. Napanatag naman ako dahil sa wakas ay makakatulog na ako. Antok na ako ng umagang yon. Antok na kahit anong gawin kong pagmulat ay kusa nang pumipikit ang aking mga mata. Sige na, matulog ka na. Madaling araw pa lang gising ka na kanina. Baka hindi ka na lumaki niyan. Manunukso pa sa akin ni Nanay. Dahil doon ay kaagad na akong pumasok sa silid para matulog. Nagising na lamang ako nang narinig ko na ang boses ni Mama na nakikipag-usap kay Nanay. Bumangon ako at lumabas sa sala. Inabutan kong naglalaro ang dalawa kong kapatid habang si Mama at Nanay naman ay nakaupo lamang sa upuan habang nag-uusap. Hindi ko alam kung anong kanilang pinag-uusapan dahil okupado na ang isip ko sa pagbubukas sa mga pinamili ni Mama. Binilan niya kami ni Kuya ng bagong damit kaya tuwa kaming dalawa. Nakita ko rin na may bagong laruan ng dalawa kong kapatid. Kaming dalawa naman ni Kuya Tinoy may bagong pares ng tsinelas. Bihira lang kaming mabilihan ni Mama ng bagong gamit kaya sa ganitong pagkakataon, talagang ninanamnam namin ang saya noon. Habang si Papa naman ay abala na sa pagluluto ng ulam namin para sa tanghali. Sinabihan ni Mama si Nanay na huwag na munang umuwi. Nagluluto pa si Papa at malapit nang maluto para naman makapagpadala siya ng ulam pa uwi. Pumayag naman ang aking abuela. Hanggang sa isang kapitbahay namin ang lumapit at tinanong sila Mama at Nanay kung alam ba namin ang nangyari sa dalawa naming kabarangay. Tinanong ni Mama ang kapitbahay namin na ito kung anong nangyari. Sinabi nito na may nawawalang mag-ama na nanghibasan nitong nagdaang gabi. Ayon sa asawa ng nawawalang mag-ama, ay ipinaalam na niya sa pulis ang nangyari. Pero ayon sa mga pulis ay hindi nila pwedeng masabi na nawawala nga ang mag-ama dahil ilang oras pa lamang ang lumipas. Kailangan pa nilang palipasan ng 24 oras bago nila masabing missing ang mag-ama noon. Nagulat kami sa sinabi ng ginang. Sinabi namin ni Kuya Tinoy na wala nang tao sa ibasanan nang umuwi kami kaninang umaga. Tinanong naman kami ng kapitbahay namin kung nakasabay ba namin ang mag-ama kagabi. Magkakasama kaming pumunta sa ibasanan pero pagdating sa lugar, nagkahiwa-hiwalay po kami. Nasa kabilang bahagi din kasi sila ng isla. Ang ingay pa nga nila kagabi, nagtatawanan. Sagot ko sa tanong nito. Napaisip naman ang ginang kung bakit nag-ingay ang mag-ama gayong alam naman nila na delikado ang maingay sa ibasanan tuwing gabi o hindi kaya ay madaling araw. Lalo na kung nandun sila banda sa lugar kung saan may mayabong na bakawan. Ilang sandali pa ay nagwika ang kapitbahay namin na baka kinuha ng sirena ang mag-amang nawawala. Kinabahan ako nang sinabi yun ni Aling Laida. Ang iniisip ko ay kwento-kwento lamang ang mga nilalang na yon. Nang matatanda, kung sakaling magkatotoo ay natatakot akong pumunta na muli sa kahibasanan. Ilang sandali pa ay lumabas na si Papa mula sa kusina. Kagad na sinabi ni Mama kay Papa na may nawawalang mag-ama ng nanghibasanan kagabi. Hindi na sila nakauwi pa. Nagtanong naman si Papa kung sino ang nawawala. Ang mag-amang Celso at Franco, hindi na nakauwi sa bahay nila ng manghibasanan kaninang madaling araw. Sagot ni Aling Laida sa tanong ni Papa. Nagulat si Papa sa kanyang narinig. Maayos pa kasi silang nag-usap ni Mang Celso kahapon. Nagwika pa si Papa na baka may pinuntahan lamang ang mag-ama na ibang lugar.
Nagkibit balikat lamang naman ang ginang. Nagwika ako kay Kuya Tinoy na nakakatakot naman pumunta sa kabihasnan kapag ganyan ang nangyayari. Sinabihan naman ako ni Kuya na wala akong dapat na ikatakot. Basta ba wala naman ginagawa kami masama at hindi ka naman nakakapanakit ng iba. Wala kang dapat ikatakot nun. Tinanong ko pa si Kuya kung si Mang Celso ba at Franco ay may nasaktan na tao. Umiling naman si Kuya Tinoy at nagwika na hindi niya alam. Nagtaka naman ako kung paano niya nasabi kung wala naman palang nasaktang tao mag-ama. Napakamot na lamang ako sa aking ulo. Habang si Aling Laida naman ay hindi nagtagal at nagpaalam na itong uuwi na muna. Ayon sa kanya ay marami pa siyang kailangang gawin. Napapailing si Papa. Si Nanay Piedad naman ay nagwika na uuwi na siya at baka namumuti ng mata ni Tatay Bunoy kakaintay sa kanya. Si Tatay Bunoy ay isa manggagamot. Pero ang kaalaman niya sa lihim na aral ay hindi niya pinapaalam kanino man. Ayon sa kanya ay nagawa na niya ang mga kinakailangan niyang gawin nung bata pa siya. Dahil ngayong may edad na ito at may mga apo na ay ayaw niyang ilagay sa panganib ang buhay ng kanyang pamilya. Sapat na sa kanya na nagagamot niya kami kapag nagkaroon kami ng karamdaman na hindi kayang mapagaling ng doktor. Nang umuwi na si Nanay ay sumama ako sa kanya. Gumana yung pagiging marites ko nun. Gusto ko malaman kung ano masasabi ni Tatay Bunoy tungkol sa nangyari sa mag-ama. Pagdating namin sa bahay nila Nanay ay naroroon na ang may bahay ni Mang Celso. Nagmamakaawa siya sa aking abuelo na tulungan siyang matukoy ang kinaroroonan ng kanyang mag-ama. Yun lang ang narinig ko dahil iginaya na ako ni Nanay na samahan ko muna siya sa kusina para maihanda ng pagkain na aming dala. Narinig ko pang wika ni Tatay sa ginang natutulungan niya ito kung saan ang kinaroroonan ng kanyang mag-ama. Pero hindi niya maipapangako sa ginang na matutulungan niya itong mapabalik ang mga ito. Hindi ko alam kung gaano kabigat ang nagawa ng asawa mo at anak, kaya hindi ko masasabing maibabalik ko sila sa iyo. Direktang wika ni Tatay. Tumango naman sa kanyang ginang. Sinabihan pa ito ni Tatay na bumalik na lamang mamayang 6:00 ng gabi at magdala ng damit na huling suot ng mga ito bago sila nawala. Muling tumango ang ginang at nagpasalamat kay Tatay bago pa ito tuluyang umuwi sa bahay nila. Habang kami naman ay naghanda na para kumain ng tanghalian. Nang nakita kong wala nang kausap si Tatay Bunoy ay kaagad na akong lumapit sa kanya at nagmano. Ginulo-gulo niya lang naman ang buhok ko bilang tugon. Habang si Nanay Piedad naman ay nagsimula ng magtanong kay Tatay kung tutulungan niya ba si Aling Minyang. Hindi ko pa alam, Piedad. Depende pa niyan sa kung ano ang malalaman ko mamaya. Sagot ni Tatay Bunoy. Sunod nito ay ang pagpapaalala sa akin ni Tatay na huwag kaming gumawa ng anumang kalokohan sa hibasanan kapag nang-iilaw kami. Nang sa ganun ay hindi kami magkaroon ng malubhang suliranin. Tumango naman ako sa sinabi ni Tatay. Gusto ko sanang doon na matulog sa bahay ng aking mga abuelo. Nang sa ganun ay malaman ko kung ano talagang nangyari sa mga ama. Pero hindi ako pinayagan ni Tatay. Ayon sa kanya ay babalitaan niya na lamang kami sa bahay kinabukasan. Basta umuwi ako dahil ayon sa kanya, hindi para sa bata ang mga ritual na kanyang gagawin. Wala na akong nagawa kundi ang umuwi na lamang. Pagdating ko sa bahay ay nasa labas sila Mama at Papa na nag-uusap. Kagad akong lumapit sa kanila at nagmano. Tinanong naman ako ni Mama kung bakit hindi yata magandang araw ko. Sinabi ko sa kanya na ayaw ni Tatay Bunoy pumayag na sa bahay nila ako matutulog. Gusto ko sanang malaman kung ano talagang nangyari sa mag-amang mga Celso at Franco. Dahil doon, sinabihan ako ni Papa na manahimik ako sa bahay. Bata pa ako para makialam sa mga bagay na dapat ay mga matatanda lamang ang humarap. Dahil sa sinabi ni Papa, pumasok na lamang ako sa bahay noon. Tinawanan naman ako ni Kuya Tinoy. Tinanong ko si Kuya kung muli ba kaming sasama kay Papa sa panghibasanan mamaya. Umiling naman ng ulo si Kuya ayon sa kanya. Sinabi ni Papa na sila na lamang ni Mama ang manghibasanan. Manatili na lamang kami sa bahay dahil baka kung ano pa ang mangyari umano. Sana si Nanay Piedad na lang yung sasama sa inyo dito sa bahay. Gusto kong sumama sa hibasanan eh. Gusto sanang bumili ng bag sa pasukan eh. Sira-sira na yung bag ko.
Matagal-tagal na din yun. Wika ni kuya, habang pinuputol ang mga kuko niya sa daliri nun. Gusto mo kuya sabihin ko kay papa na si nanay na lang ang magbantay kina Lilo at Jordan? Ako din kasi gusto ko din bumili ng bag sa katapusan eh. Hirap-hirap ng maraming butas yung bag sa eskwela. Tumango si kuya. Sumang-ayon siya na kausapin ko si papa. Muli akong lumabas sa bakuran. Kinausap ko sila mama at papa noon. Sinabi ko na gusto namin ni Kuya Tinoy na sumama sa panghibasanan. Gusto naming makabili ng bagong bag sa pasukan at para makabili kami ay kailangang maghanap buhay. Sumagot naman si Papa na sa Sabado at Linggo na kami sumama. Biyernes kinabukasan kung kaya't delikado sa hibasanan para sa mga bata na kagaya namin. Ayon kay Papa, ang hindi namin alam kung gaano kadelikado sa Bakawan kapag Biyernes, kaya wag na kaming magpumilit na sumama. Dahil sa sinabi ni Papa na pwede kami ni Kuya sa Sabado at Linggo, tumango na lamang ako at pumayag. Kagad ko din namang pinaabot kay Kuya ang sinabi ni Papa. Kinabukasan nga ng madaling araw ay sila Mama at Papa ang umalis para manghibasan. Muli ay nakakuha sila ng maraming balatan. Pagka-uwi nila sa bahay ay nakapagluto na si Kuya ng aganon, samantalang ako ay kakagising pa lamang nang dumating sila. Sakto lang naman na kumakain kami ng agahan nang dumating si Nanay Piedad. Inanyayahan namin siya na sumabay na sa amin sa pagkain. Ayon naman kay Nanay ay nakapag-agahan na sila ni Tatay Bonoy, kung kaya't iinom na lamang umano siya ng kape. Tumayo ako sa upuan para ikuha si Nanay ng tasa. Dito ay nagkwento na si Nanay ng tungkol sa pagtawas na ginawa ni Tatay kagabi. Ayon kay Nanay, nakita sa tawas ni Tatay ang kinaroroonan ng mag-amang Celso at Franco. Nakakulong ang mga ito sa selda na gawa sa ginto. Pero sa harap ng kanilang kulungan ay may nakahimlay na 3 bangkay sa papag na gawa sa ginto. May mga tama ang mga nakahimlay na yon. Ang isa sa mata, ang isa naman ay nasa sentido, habang ang isa naman ay nasa pagitan ng magkabilang kilay nito. 2 lalaki at 1 babae ang mga nakahimlay. Ayon pa kay Nanay Piedad na sinabi ni Tatay Bonoy na anak ng hari ang mga nadisgrasya na mag-ama. 2 prinsipe at 1 prinsesa. Ayon pa kay Nanay Piedad, base sa pakikipag-usap ni Tatay Bonoy sa hari ng Engkanto, naglalaro ang kanyang mga anak sa dalampasigan. Pinagsasaksak sila ng mga tao na naging sanhi ng kanilang kamatayan. At dahil buhay ang kinuha ng mag-ama, kaya't buhay din ang kanilang kabayaran. Dahil nakita naman ni Tatay Bonoy ang nangyari sa mga supling ng Haring Engkanto, hindi na niya pinilit ang pakikiusap niyang pakawalan ng mag-ama. Ipinaliwanag niya sa ginang na si Aling Minyang na hindi na makakabalik kahit kailan ang kanyang mag-ama nun. Pero imbis na makinig kay Tatay Bonoy, nagalit pa ito. Ayon sa kanya, hindi naman totoo ang sinasabi ni Tatay Bonoy. Tinawag niya itong sinungaling at gumagawa-gawa lamang ng kwento. Ayon kay Nanay Piedad, tinawag pa ni Aling Minyang na peking manggagamot si Tatay Bonoy. Anong ginawa ni Tatay na Nagalit ba? Tanong ni Papa. Ay nako, kilala mo naman ang ama mo ha. Hindi siya mapagpatol sa mga kagaya ni Minyang. Hinayaan niya lang ang babae lalo na't mataas pa ang kanyang emosyon. Napabuntong hininga si Papa. Ayaw naman niya makisali pa sa ganung usapan. Noon pa man ay ayaw na ni Tatay Bonoy na sumali pa si Papa sa kanyang panggagamot. Ang mahalaga ay alam ni Tatay Bonoy ang kanyang ginagawa. At alam ni Papa na hindi gumagawa-gawa lamang ng kwento ang kanyang ama. Bahala na ang mga tao na manghusga. Basta ang sa kanya lang ay nagawa niya kung ano ang pakiusap sa kanya ng tao nun. Pagkatapos ng agahan ay inasikaso na ni Mama ang mga nakuha nilang balatan. May mangilan-ngilan ding kinhason silang nakuha kaya hinalo ko na sa nakuha namin ni Kuya nung nakarang araw nun. Yun na yung ulamin namin sa tanghalian. Habang nag-aasikaso si Mama ng mga balatan, ay patuloy pa rin silang nag-uusap ni Nanay Piedad. Sinabi ni Nanay na babalik pa rin ang mag-ama sa lugar namin. Pero hindi din magtatagal ang mga ito at mamamatay sila sa natural na paraan. Yun bang matutulog lamang sila tapos hindi na sila magigising sa umaga? Medyo natakot pa ako nang narinig ko yon.
Ganun pa man ay nahihiwagaan din ako at napapaisip kung paano yun nangyari. Hindi na rin nagtagal si nanay sa bahay. Umuwi din ito pagkatapos niyang matulungan si mama sa paglilipat ng balatan sa aming imbakan. Kinahapunan, naglalaro kami sa bakuran nang nakita kong naglalakad ang mag-amang Celso at Franco. Nanlaki pa ang mga mata ko nang nakita ko ang mag-ama. Halos hindi ako makapaniwala na buhay ang mga ito at naglalakad pa uwi nun. Habang naglalakad sila mag-ama ay kinakausap naman sila ng mga tao sa amin pero nakapagtatakang wala silang sinasagot kahit isa sa mga nagtatanong sa kanila. Tuwid lang silang naglalakad habang tinatahak ang daan pa uwi sa kanilang tahanan. Habang kami naman na nasa bakuran na nakatanaw sa kanila, namamanga. Maging si Papa ay nakita ang mag-ama pero hindi kagaya ng iba naming kapitbahay. Hindi na ito tinawag ni Papa. Pinanood niya lang ang mga itong naglalakad. Hindi nagtagal ay nagwika si Papa ng, "Nakakalungkot yung nangyari sa mag-amang yan ah. Sana kung saan man sila naroroon ay mapanatag sila." Dahil sa sinabi ni Papa ay nahihiwagaan kami ni Kuya. Dahil sa kuryosidad, tinanong ko si Papa kung totoo ba lahat ng sinabi ni Nanay Piedad tungkol sa mangyayari sa mag-ama. Tumango naman si Mama. Ayon sa kanya ay minsan napaka-imposible ang mga sinasabi ni Tatay Bonoy. Pero ayon kay Papa, kahit ang pinaka-imposible pa nitong sinasabi, ay mas piliin namin itong pakinggan at paniwalaan. Dahil kahit minsan ay hindi nagsisinungaling si Tatay Bonoy. Tumango na lamang kami ni Kuya. Batid namin na totoo ang sinasabi ni Papa. Dahil sa sinabi ni Papa ay nakaramdam ako ng takot. Paano kung kami naman ang sunod na kunin ng nilalang? Ang pagmumuni-muni ko na yun ay nahinto nang bigla na lamang akong binatyukan ni Kuya sa leg nun. Ayon sa kanya, natulala na lamang ako habang nakatitig sa kung saan. Pinapasok na ako ni Papa sa loob ng bahay. Delikado na umano sa amin ang manatili sa labas. Hindi namin alam kung engkanto lang ba o may iba pang nilalang ang nakasunod sa mag-ama. Kaagad naman kaming sumunod ni Kuya sa sinabi ni Papa. Pumasok kami sa loob ng bahay at doon na lamang nanatili. Hindi naman na nakabalik si Nanay Piedad sa bahay ng hapon na yon. Naging matiwasay naman na lumipas ang gabi. Kinabukasan alam namin na madaling araw na muli ang hibas. 2:00 na madaling araw ay ginising ako ni Kuya Tinoy. Nagisnan ko si Papa na nag-aayos na ng mga dadalhin naming gamit. Bago pa man kami umalis ay muli kaming kinausap ni Papa. Sinabihan niya kaming huwag lumayo sa paningin niya. May mangilan-ngilan din kaming nakasabay sa paghihibasanan. Kagaya namin nila Papa ay magkakasama din sila sa iisang lugar. Hanggang sa nawala na yung takot na nararamdaman ko dahil naging abala na ako sa panghuli ng isda na hindi nakaalis sa mababaw na bahagi ng tubig. Naipit sila sa ibasanan at hindi na makaalis kung kaya't naging abala kami noon. Hanggang sa bigla na lamang kaming nakarinig ng paghiyaw. Animoy nasasaktan ng boses naming naririnig. Ganun pa man na hindi nawawala ang nakakakilabot na pakiramdam na dala ng mga paghiyaw na yon. Natamemay kami ni Kuya Tenoy. Walang ano-ano ay nilapitan kami ni Papa. Pinasakay na niya kami sa bangka. Tinanong namin si Papa kung uuwi na ba kami. Hindi pa tayo pwedeng umuwi hanggat hindi pa sumisikat ang araw. Sumakay na muna kayo sa bangka, bilis na. Nagulat kami ni Kuya kaya mabilis din kaming umakyat sa bangka noon. Nang nakasakay na kami ay kaagad na rin kaming pumagitna sa laot. Habang ang ilan sa mga kasamahan namin noon, patuloy lamang nangunguha ng mga laman dagat na nasa dalampasigan. Nang medyo nasa malalim na kami na parte ng dagat, hindi ko na napigilan ng umiyak. Hindi ko napigilan ng takot na nararamdaman. Pero sinabihan ako ni Papa na huwag umiyak dahil wala namang mangyayaring masama sa amin. Tinanong ko si Papa kung bakit kailangan naming umalis sa ibasanan. Kung walang mangyaring hindi maganda. Habang si Kuya Tinoy naman ay may tinitingnan sa lugar na malapit lamang sa pinanggalingan namin kanina. Sinundan ko ang tinitingnan ni Kuya. Doon ko nakita ang nilalang na umakyat sa lupa mula sa isang puno ng bakawan. Hindi ko maipaliwanag ang itsura ng nilalang. Alanganin din naman ito na maging isda dahil may paa at may 2 kamay ang nilalang na yon. May palikpik ang siko nito na parabang sa isda.
may palapad na animoy balat ang nagdudugtong ng magkabilang braso nito at ng kanyang katawan. Sisigaw sana ako pero mabilis na tinakpan ni Papa ang bunganga ko. Halos himatay na ako sa nerbiyos sa aming nakitang nilalang. Naglalakad ito sa bakawan na animoy may hinahanap. Nang tiningnan namin ng mga kasamahan namin sa unahan na nang hihibasanan din ay hindi na namin sila nakita pa. Nagpausal na lamang ako ng panalangin na sana'y nakapagtago din sila at sana ay hindi kami makita ng nilalang. Walang ano-ano ay nagpakawala ang nilalang ng matinis na boses. Animoy nagtatawag ito hanggang sa may nakita kaming isa pang nilalang na lumabas mula sa bakawang yon. Napakaitim ng nilalang. Nagsitayuan ang buwaghag nitong mga buhok. May nakakasulasok itong amoy na parabang pinaghalong dumi ng hayop at ng karning nabubulok. Umaangil ang nilalang na animoy nakikipagsagutan ito sa nilalang na kanyang kaharap. Sa patuloy naming panonood sa mga nilalang, ay doon pa lamang namin napagtanto na pwedeng aswang ang kulay itim na nilalang na nagmula sa bakawan. Samantalang, lamang dagat naman ang isang nilalang na umahon mula sa tubig malapit sa bakawan nun. Ilang sandali pa ay may hinablot ang kulay itim na nilalang sa bakawan. Nakita namin ang isang paslit na kasing itsura ng nilalang na nakikipag-away sa aswang. Nasa 3:00 na yun ng madaling araw. Maliwanag pa rin ang buwan kaya kitang-kita namin ang itsura ng nilalang na ito. Nagsagupaan ang dalawa, habang ang paslit naman ay itinapon ng nilalang sa may dalampasigan kung saan napapaligiran ng malaking bato. Nang nakita namin yun ay dali-daling nagsagwan si Papa papunta sa bahaging yun ng dagat. Pinipigilan ko pa si Papa pero hindi naman siya nakinig. Sinabihan niya pa si Kuya na baka may ibang nilalang ang nasa lugar at kainin ng kawawang paslit na yon. Nang nakarating kami sa lugar ay nakita namin ang paslit na namimilipit sa sakit. Mabilis itong nilapitan ni Papa. Sinakay sa bangka namin. Nakita pa namin na lumingon ng lamang dagat na parabang nararamdaman ito na kinuha namin ang kanyang supling. Pero hindi kami magawang puntahan ng nilalang dahil sa may kinakaharap ng itong aswang. Mahigit 5 minuto ang naging sagupaan ng dalawang nilalang hanggang sa unti-unti nang lumilinaw ang kalangitan at unti-unti nang napapalitan ang dilim ng liwanag. Nalingat ang aswang kung kaya't nagawa ng syokoy na matamaan ng nilalang sa tagiliran nun. Umatungal na malakas ang nilalang. Napuruhan ito. Kasunod nito ay ang pagtalo ng nilalang ng ubod ng taas papasok sa mayabong na bakawan. Habang ang lamang dagat naman ay nilingon kami nila Papa na nasa bangka. Nanginginig ako noon sa takot at hindi ko na malaya na nakaihi na pala ako sa aking salawal. Unti-unting lumapit sa amin ang nilalang na may matalas na mga mata. Hindi naman nagpatinag si Papa. Imbis na patakbuhin ng bangka palayo ay kinuha ni Papa ang paslit. Inabot niya ang paslit sa nilalang. Hindi naman nakakapagsalita ay makikita naman ng tuwa sa itsura nito habang inaabot ang kanyang anak. Maingat na inabot ni Papa ang paslit sa nilalang hanggang sa nakarinig na lamang kami ng boses na medyo matinis. Parang pagpapasalamat yon. Pumailalim na ito sa tubig pagkatapos nun. Saglit na lumakas ang alon ng mga panahon na yon at hindi nagtagal ay muli nang bumalik sa kalmada ang tubig. Samantalang kami naman, sa halip na magpatuloy sa aming ginagawa ay nagpasya na lamang si Papa na umuwi na lamang sa bahay. Kahit papano ay may huli din naman kami. Hindi pa namin agad na ikwento kila Mama kung anong nangyari sa lakad namin. Nagtataka naman siya dahil sa hindi pa man tuluyang lumaganap ang liwanag sa paligid. Nakauwi na kami sa bahay noon. At nang tuluyan namang lumaganap ang liwanag at lumabas na yung haring araw, saka pa lamang kami ni Kuya bumalik sa pagtulog ng hindi umiimik. Si Papa lamang ang nakapag-usap kay Mama. Nagising ako 11:00 na ng umaga. Si Kuya tulog pa rin, habang si Papa naman ay nasa labas na at nakikipag-usap kay Tatay Bonoy. Nalaman ko na pumanaw na nga ang mag-amang Celso at Franco. Nabulabog ang kapitbahay na mag-anak sa palahaw na iyak ni Aling Laida. Ganun pa man ay wala na silang magagawa. Tuluyan ang kinuha sa kanyang mag-ama.
Dahil doon ay napatunayan ni Tatay Bonoy na totoo lahat ng mga babala niya kay Aling Alayda noon. Samantalang si Papa naman ay kinuwento niya kay Tatay Bonoy kung anong nasaksihan sa ibasanan. Napapangiti na lamang si Tatay Bonoy habang nagsasabi ng, "Dahil dyan ay makakasigurado na tayo na wala nang mangyaring masama sa inyo kapag nangiilaw kayo sa ibasanan sa kahit anong oras pa." Ayon sa kanya, dahil sa ginawa naming pagsagip sa anak ng nilalang ng tubig, makakaasa kami na ito na magiging gabay namin tuwing kami ay nasa hibasanan.